Hey Marys! What's up nerds? Hey guys, it's me again Ronan and welcome back to my channel! Hey everyone! How are you guys doing? I hope everything is well. I hope na walang anxiety issues or anxiety attack this week. No, sana okay lang kayo, and kung okay lang kayo at walang problema, then that's good. Kasi yun naman yung lagi nating pinagdadasal na maging peaceful ang lahat, diba? Okay, so a quick update guys. So there will be changes in my life. Of course, I'm not ready to talk about it yet. Probably I'm gonna talk about it sa ibang videos na lang. No, so there will be changes and I'm actually looking forward for this. I'm excited, at the same time bittersweet. Of course, but I'm not gonna talk about it in details here right now. So probably I'm gonna talk about it sa ibang videos na lang, no. So far, wala akong anxiety issues, wala akong anxiety attack for the past few days. Medyo peaceful yung mind ko, yung heart ko, walang nervyos, walang takot. I feel okay, I feel great, I feel good, and I'm just grateful na nagwo-work kung ano man yung mga hacks or kung ano man yung mga tips na sinusunod ko at yung mga sinishare ko dito, no. So hopefully kung meron mang nakasunod here dun sa mga tips ko na napanood niyo, and kung nag-work man, that's great, that's good. Kung hindi man nag-work yung mga tips and hacks na nakuha niyo dito sa videos ko, I am hoping na sana makahanap kayo ng mga tips or whatever it is na makatulong sa inyo to beat your anxiety issues. Okay? Okay, so as you can see guys, dun sa subject natin, nakikita niyo naman, we are going to talk about extreme fear. We're going to talk about fear in general. Because as we all know guys, na kaakibat ng anxiety issues natin is nandun yung extreme fear, diba? Yung crippling fear na nararamdaman natin every time we have an attack. So, ano ba yung kinakatakutan mo? Natatakot ka ba? So, every time we have an anxiety attack, hindi nawawala yung fear na sometimes dinodominate niya yung katawan natin, dinodominate niya yung isip natin. It's very crippling for others, especially yung severe na talaga yung anxiety nila. 'Di ba? Yung fear natin na baka may mangyaring masama sa atin, yung extreme fear natin to go outside, extreme fear na baka meron tayong sakit na hindi natin alam, ganon. Extreme fear of the what if, 'di ba? Mahilig tayo sa ganon, tapos laging paulit-ulit yun, nagpe-play sa isip natin, hindi natin nakokontrol. So I know for those of you na mayroong anxiety issues, alam niyo to kasi 'di ba, kakibat ng anxiety attack, ito yung fear na hindi nawawala at lagi tayong after nito, nandun na yung nervyos, nandun na yung mga kung ano-ano mang physical symptoms na nararamdaman natin after, 'di ba? So ikikwento ko lang guys, during yung mga extreme anxiety attacks ko, laging nangyayari yun morning, no, pagkatapos ng work, so sobrang pagod sa work, and then bago ako umuwi ng work, I feel na parang nagnanumb yung dito ko, yung katawan ko, parang nagnanumb yung mga braso ko, and then andyan na yung tension headache, dito lang siya. Yung tension headache dito sa temple ko, na-feel ko na siya. I know na after that, magkakaroon ako ng anxiety attack. And of course, I am right. So, pagdating ko ng bahay, ayan na yung anxiety attack. And my mind keeps telling me na magkakaroon ako ng stroke. Masustroke ako dahil meron akong history, di ba, nakwento ko before na yung grandfather ko na stroke for a long time, di ba, bago siya namatay. So, yun, laging piniplay lang yun paulit-ulit ng isip ko hanggang andyan na yung fear. So yung extreme fear, yung crippling fear na parang at the same time doon,
natatakot ka na baka mamaya mag-pass out na ako doon, walang makakaalam. So, andyan siya. Tapos of course, inaano ko siya, parang kina-counter ko siya ng breathing exercises, kina-counter ko siya ng positive affirmation. But during those time, yung habang nagkakaroon ako ng atake, very parang severe yung atake na yun, na talagang kahit anong gawin ko, hindi ko siya naka-counter attack, no? Pero I know in my heart na anxiety attack lang siya. I know na kailangan ko lang ma-distract. I know na anxiety lang to. But during those times, parang paano ko ba siya haharapin? So, di ba, dati kinakwento ko sa inyo na meron akong parang kit or yung parang sling bag lang na nandun na yung IDs, may pera doon, mga kung ano-ano man na importante. So, kinukuha ko lang siya, tapos lumalabas ako sa pad ko. This is, that was yung, parang yung, when I was still living alone, di ba yung taga-Katipunan ako before, sa Quezon City, ako na mag-isa doon. So yun yung ginagawa ko. And of course, yung fear, excuse me, yung, for others, no, very crippling yung fear. Hindi sila nakakalabas ng bahay, hindi sila nakakasakay ng mga public transportation kasi andun yung fear na baka magka-atake sila, baka kung anong mangyari sa kanila in public, which is understandable kasi nararamdaman mo talaga yung takot na yun na minsan nagdanam yung buong katawan mo, hindi mo siya nakokontrol. So yung sa akin naman, since health anxiety yung sa akin, ang laging pinapasok sa isip ko is yung sakit, ang magkakaroon ako ng stroke, masa-stroke na ako, eto na mangyayari na siya. And then yung fear is very crippling, nananam niya yung buong katawan ko. Yun yung parang yung effect kaagad niya sa akin. So ang ginagawa ko, kinukuha ko yung gamit ko, lumalabas ako dun sa pad ko, and naglalakad-lakad ako dun sa village. While I was walking along dun sa village, hindi siya totally agad nawawala. Of course, continue ko pa rin yung positive affirmation. I keep telling my mind, I keep telling myself that this is just an anxiety attack. I am stronger than this. I am okay. Okay yung mga physical result ko sa physical exams ko. Wala akong parang wala akong kondisyon na may sakit ako, ganyan. Lagi kong sinasabi yun sa sarili ko, positive affirmation. I'm okay, I'm good, I'm great, this is just an anxiety attack, lilipas ito, ganyan. At the same time, breathing exercises. And then, lakad lang ako ng lakad. Naikot ko na yata yung buong village nung doon sa kung saan ako nakatira before. And then, as I go along, andyan pa rin yung fear, hindi siya nagsasubside, but I am moving. Parang kahit na feeling ko nagnanumb yung buong katawan ko, but I am moving. I can feel my legs, I am moving. I can feel my body na I am moving. Basta, di ba sabi ko before na every time that you have an attack, you just have to move. Move ka lang, wag mong hayaan na parang mananumb ka, tapos i-feed mo lang yung anxiety pa ulit-ulit sa isip mo. Just stand up and move and just keep on moving hanggang ma-distract yung katawan mo, ma-distract yung isip mo, ma-break yung attack. So yun yung normal na ginagawa ko. So lakad lang ako ng lakad, pero nararamdaman ko yung fear. Pero dahil yung katawan ko nagmo-move, parang nabibreak siya, hindi siya talaga nakafocus dun sa anxiety na masa-stroke ako hanggang ma-break ko siya. Normally it took 30 minutes to an hour. Within 3 hours, kalmado na ako, no? Within 3 hours, nasa bahay na ako ulit. I'm doing okay. Pero of course, before I go to sleep, nagbe-breathing exercises muna ako. Continue pa rin yung positive affirmation. Basta ina-assured ko yung isip ko na I am okay, and it was just a severe anxiety attack. So, yun yung normal na ginagawa ko. And of course, guys, every time na you have an anxiety attack at yung fear nandyan siya, pag na-break mo na siya, tapos na siya, di ba? Pag na-break mo na yung anxiety na yun, tapos okay ka na ulit. So, ibig sabihin lang nun na
wala kang sakit, hindi ka magkaka-stroke, hindi ako nagka-stroke. Wala namang nangyari sa akin, hindi ako nagka-stroke. After doon, okay na ako ulit, 'di ba? So parang false news lang talaga siya dito sa isip ko. Nasa isip ko lang siya lahat. So kailangan you are, as I've said before, you are stronger, you have the voice. So kailangan mo lang paulit-ulit sabihin sa sarili mo na this is just an anxiety attack. And kailangan mo lang talaga siyang harapin. You can't just run away all the time every time you feel na yung crippling fears na yun. Kasi for how long ka tatakbo? And I think it would be better na every time that you have that attack, every time na you have that fear na nararamdaman mo, na talagang iiyak ka na talaga sa takot, you have to face it. Kasi laging mong iisipin na nasa isip mo lang yun lahat. In reality, hindi talaga siya totoo. Diba? But of course, you have to back yourself up with mga test, mga medical test. That's why, dun sa mga past videos ko, lagi kong sinasabi na pumunta muna kayo sa doktor, magpa-check kayo, internal medicines, magpa-roll out kayo, lahat ng mga blood test, lahat ng mga kung anumang test, i-take nyo na kung kaya, para lang ma-roll out na yung nararamdaman nyo is anxiety lang talaga siya, at wala kang parang pre-medical condition na wala kang existence na sakit dyan na kailangan i-treat, diba? At makapag-focus ka dun sa healing, dun sa anxiety mismo. It is very understandable, guys, na every time you have an attack, yung fear na nararamdaman mo is very, very real. Totoong-totoo talaga siya, at talagang nararamdaman mo siya na parang it's the end of the world, parang wala na, oh my god, ito na yun, parang yun yung laging iniisip mo. At of course, while you're thinking that, parang finifeed mo yung anxiety mo at mas lalo kang natatakot. So you have to counter-attack that. Kailangan mo siyang harapin, or else every time na magkaka-atake ka, talagang mananam ka, talagang makikripple ka, talagang hindi ka makakagalaw. So you have to find your voice para maharap mo yung fear na yun. But of course, this is I'm just telling this kasi yung sa akin is hindi naman ganun ka severe yung anxiety ko. But of course, as I've said before, na kung yung anxiety mo or yung health anxiety mo severe na talaga, at sa tingin mo is kailangan mo nang mag-medicate, kailangan mo nang pumunta, magpa-consult, you have to go to a doctor, magpa-consult ka na. Okay guys, so hopefully kahit papano, this is just a short video, no? So hopefully kahit papano nakatulong ito, especially those yung mga nagkakaroon ng anxiety attack, tapos yung fears na nararamdaman nila is very, very intense. I hear you, I feel you, I understand what you're going through kasi pinagdaanan ko rin yun. And of course, kung ano man yung mga fears ninyo, guys, probably hindi lang kayo yung nagkakaroon ng ganung klaseng nararamdaman, no? Comment nyo dun sa comment section below. Baka mayroong iba din na ganun din yung nararamdaman, di ba? At nakikita din nila na, hindi pa ako nag-iisa. Mayroon ding iba somewhere in Mindanao or somewhere in Visayas na ganun din yung nararamdaman. So, hindi ka lang nag-iisa, di ba? Marami tayo. Ngayon ko lang nararamdaman at ngayon ko lang nakikita na marami tayo. So, sa lahat ng mga nagme-message sa akin, guys, thank you. Thank you so much. And sa lahat ng nagsasabi sa akin na natulungan kayo to push forward, to face your anxiety, to go somewhere na, to seek parang help with a professional, ganyan. And I'm grateful na kahit papaano natulungan kayo. And yes, please do subscribe kung sa tingin nyo nakakatulong yung mga videos ko sa inyo. Please do subscribe to my channel, and kung meron kayong mga kilala na merong anxiety issues, share nyo yung videos ko sa kanila. And yung ano naman kasi, yung pinaka main goal natin dito sa channel na to is to spread out
awareness, parang ganun. Kasi hindi masyadong napapag-usapan yung mental health, health anxiety dito sa Pilipinas. So, hopefully, because of this video, ma-reach out yung mga taong kailangan ma-reach out, di ba? At kahit paano matulungan sila, or kahit magkaroon man lang sila ng idea, information man lang, di ba? Kung ano yung nararamdaman nila. Kasi meron talagang iba na hindi nila naiintindihan kung ano nangyayari sa kanila. Hindi nila alam yung term na anxiety. Wala silang ganong idea, parang ganyan. So, with these videos, hoping na we can spread awareness at the same time, mabibreak natin yung stigma, di ba? Kasi normally, pag sinabing may anxiety ka, may ganyan-ganyan, parang okay ka, ganyan, di ba? Hindi naman no? Hindi naman kasi natin nakokontrol. So anyway guys, hopefully nakatulong tong videos na ito. And if you like this channel, please subscribe to my channel. Please if you like this video, please give me a thumbs up. And kung ano man yung gusto nyong iparating dun sa iba, please comment nyo lang dun sa comment section below. And thank you so much sa lahat ng support, and thank you for supporting our channel. So hanggang dito na lang ulit ha. So sa susunod na video na lang, meron akong balita sa inyo next video probably. Okay, so as I've always said guys, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with just ano ba, hindi ako makapagsalita. Start your day with a smile. Ayun. So bye for now. Bye!